isa. Ito malaki, ayaw mo? Busog ka nito. Malalaki ba yan? Oo. O yan na, nadadagdagan ng pang-ulam. Ayun, ang liit oh. Ang liit. Baby pa. Oh, lapas akong 20. Ah, ang liliit naman na nakukuha ko. Nakuha niya. Diyos ko, baby pa to. May kinabukasan pa to. Nalaglag. Oo, likod ito. Kaya ka mo. Kaya ka mo. Yung baba na.
Malaki yan ah. Oh. Oh. Ay, di ba? Lulubog ka pa ha. Kaya nang ang liit pa. Oh, lumubog na rin. Lumubog na naman. Hindi ko na makapa. Tara na, King. Talon na, talon, talon. Talon. Talon na, talon. Very good.
Lakas ng hangin. Lakas pa ng hangin. Brown out na. Kanina pa walang kuryente, di ba? Ito ang ating kakang gata. Nagmamadali ka naman. Didilim na. Kailangan nang makaluto.